Iti barangay Pasukso, madanunan manen sa eleksyon. Agnayangay ng SK Chairman, si anak ni Mami Dinisha, Kesus Giluman. Ay, ginisay ka na dito. Ayun na. Ano ni Palito kalaban mo? Mamang! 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 Ang problema ito kayo. Ado! Pirak ko! Kayak agaburan iday! Pirak! Tiga! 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 Kayak agaburan iday! Ket isumarod tinaramit si Agina na pangkusaw. Ignaita ka nito at damit ni Palito Kentado nga pangpanunod no katano arabanan da si politiko nga adot pirak na. Alin? Kanyangatan kayem, iti arami din tayo, iti tayo ang kalaban. Di ka agdanag kayem, at datatin, nasaya at apagtagtak dira. Handam mo nga nagngeg ti gayem ni Pokwang nga ni Kiray, pinagpatangan dagit ang gayem. Ket dagdagos garot nga impulong na dagit nanggeg na nga nagsaritaan da Palito Kentado. Gayem! Kapay Gayem! Ganyan mo mas kasama! Nagkita sa Sado Ken Palito. Pagsalsalitaan dati mas dagit ng eleksyon. Anyad pagkatpatangan ti mga baak! Siya ang puta mga abak na kanya! Siya! Si mga abak! Mga abak si pinak mo! Nagpatangarod da Pokwang ken Kiray iti plano da tapno mangabak da iti turay. Idi ka mo dyan na pinadas ni Kiray nga mapanpasuksukan ni Tado tapno mangabak ni Pokwang iti turay. Hoy, Sado! Let's vote for our phone and series, touch screen, name your prize! Ibutos mo lang di kayo ko, may tip-10. May 10 head mo. Pasensya kan kiray, taurin o gaburang dati na kadino nga kwarta, ketjak kaya tinakinayabiyag. Gaputa na saya si pagtagtagderan na. Ket nangabak nga rod ni Palito, lumang paiglaklapusanan ti kwarta, jay kinasama na. Ket may pakita launay, ati kinalinteg laksad. Di ka maudyan.